diaper siya. Buti ano, saan lumalabas yung ano niya, dumi niya? Ano po, sa pipit niya. Sa puwertara, sa puwertara. Naku. Kawawa naman si Nini. Buti ano yun? Talagang inborn? Opo. Naglabas po talaga. Di kawawa naman siya. Kaso hindi po namin natuklasan sa ospital. Ah. Na wala pa lang ano. Kasi nag-CR naman po siya. Kala namin sa puwet. Kasi Tap- natural na po. oo. Diba? Hindi namin napansin na ganun pala yun. Nasa... Laging nandyan, kahit nasan ka man. Hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitus, Kalampitus, ang kalingap na ating maaasahan. Best Official Lingap Partner Category A, Kalampitos TV. Isang mapagpalang araw po mga kalingap. Andito po ako ngayon sa bundok kung saan ay may nagturo sa amin. Kasama ko ngayon si Kabayaw. Ayan, subscribe niyo po yung channel niya. At pupuntan po natin yung bahay na wala pong puwit yung ano. Yung walang butas ng puwit. Ayan, magtatanong po tayo dito kung saan nakatira yun. Pwede po magtanong. Saan po dito yung bahay ni Isa Kupo? Isa Kupo. Ayan, may ano kaya? Saan niya po mismo? Kapatid niyo po siya? Ay, mama mo. Anak mo yung Anak mo? walang Ay, kala ko dalaga ka pa. Ito po, anak niya pa. Bata po. ilan taon ka pa lang, te? 24? 20. Anak niyo pa yan. May ano kaya sa amin ng ano, yun nga, yung kalagayan ng anak mo nga daw. Ilan taon na yung anak mo? 1 years old pa lang. Kawawa naman, ano. Kailan sinilang lang? Andyan yung asawa mo? Ayan po. Sakto, naglalaba po. Nanay ni, ano. Pangalan, Isa? Ha? Ikaw yung Isa ko po. Nanay mo. Ayan. Medyo malayo-layo din. Bata pa nag-asawa si ate. Tatrabaho yung asawa mo ngayon? Ba't? Iniwan ka? Grabe naman siya. Ayan mga kalingap. Ayan. Dito po sila nakatira mga kalingap. Baka mangagat yung aso? Pwede maglaog? Sige na po. Ayan. Magandang araw. Ay, nakakatakot yung aso. Masama ng tingin. Hindi mo mangagat. Hindi naman po. Baka ano yan? Nananapak, di man? Hindi siya nangagat. Ito po yung asong hindi nangagat pero nananapak. Ayan. Ay, nakaduyan yung anak mo. Ay, siya yun. Ito siya. Ayan, baka pwedeng kaalisin ng itong aso. Baka manapak. Ayun, sama ng tingin. Sige na, pasok na po. Ayan, magandang araw po. Ako nga pala po si Kalampitos TV, isang charity vloggers. May nagpaano kaya po na ano, na impormasyon na ito nga po si Aki nyo. Kala namin dalaga or ano, Hindi, baby. 1 year old, nagdididi pa lang pala po. Isang taon may 4 months po siya. Ano, totoo po talagang walang labot yung ano niya. Tingnan niyo po. Gusto niyo. Ay, wag na po. Para sigurado po. Wag na po, ayun. Totoo naman po. Pinanawagan niyo na po to sa Facebook? Dati po, nung nalaman namin, nag-post na kami. May nagtabang naman. Ayun. Ganyan lang po siya. Anong pangalan niya? Shine po. Yan. Hello, Shine. Shine. Ayan. Ito po. Hello. Naka-diaper siya. Buti ano, saan lumalabas yung ano niya, dumi niya? Ano po, sa pipit niya. Sa puwertara, naku. Kawawa naman si Nini. Buti ano yun? Talagang inborn? Opo. Naglabas po talaga. Di kawawa naman siya. Kaso hindi po namin natuklasan sa ospital. Ah. Na wala pa lang ano. Kasi nag-CR naman po siya. Kala namin sa puwet. Kasi Tap- natural na po, oo. diba? Hindi namin napansin na ganun pala yun. Nasa ano pala. Natuklasan na lang namin. Isang buwan na siya. Nakita talaga namin live na doon talaga siya dumaan. Kawawa naman siya. Gandang anghel pa man din, no? Tapos binalik namin sa hospital.
Tapos, tinurn over kami sa BMC. Kaso, wala naman pong nagawa yun sa BMC. Pwede po Niluwas na lang nila. kawawa naman. Tapos Sayang kang gas. huli nyo na na-discover. Ano nga pangalan na po? Charmaine. Ayan, si ate, artistahin. Tapos iniwan ng asawa. Namukbog. Bakit? Silosa? Siluso. Siluso? Ewan ko. Nung umpisa, mabait. Taga saan po yun? Taga bundok. Kaya pala matapang, taga bundok. Ang tinaway-away lang. Hindi naman yung pash-pash, hindi naman. Yung G- Suntok lang daw kuya. ha? Suntok-suntok lang. Suntok-suntok. Ganda-ganda ni ate iniwan. Ay, ikaw yun ang iwan. Yung pag-anak mo, akala mo normal siya, no? Kasi, tapos, ilang araw mo bago natuklasan na, Baka sabihin kasi, na, alam po, nagpus na kami. ay, 1 month. Paano yung sabi sila na? Akala mo natural lang na, pag dumi, Naka-daya po kasi kaya akala namin normal lang. ayun. Ayan, buti nakakaya mo naman, Anong trabaho mo ngayon? Ay, wala. Alagaan ko lang po. Ano yung naglalaba ka dun? Mga damit nyo? Kala ko naglalaba, nakilaba daw. Sino yung nagsusupply sa sa anak mo na to? Sino tumutulong? Ako po, Ay, kaya po. Saan po nagtatrabaho na eh? sa Maynila po kasi umuwi po ako kasi maayos po yung bahay. Naku, Single mom lang. si Shine? Hello, Shine! Tatag naman ni Shine. Oo. Ano pong gatas niyan? Bear brand lang po. Bear Brand. Dapat paano natin? Kasi yung dati, Mr. Jin, tumigas po yung kuko niya, hindi kaya. Baka makabalik kami dito after pag may para matulungan din kayo. Pa-check up natin si Dini. Ni? Pero pinatingin niyo na sa doktor Opo, ano sabi nun? Sa BMC na lang daw po, BMC na ang Sige, samahan namin kayo sa BMC kung sakali Oo, makakila tayo ng sasakyan. Kasi meron din ako tinulungan na isa si Joshua. Talagang tad yung tulong sa kanya. Ito naman si Shine. Puro anghel yung natulungan natin. Hello Shine. Nangiti si Shine. Shine. Okay na nga po siya dati. Diyos ko, sobrang payat. Ay, kamukha siya ng Wala na. papa siguro, kamukha ng papa. Ewan ko po. Ha? Po yung nanay. Ay, dalawa po yung magkapatid. Ayan, nagtago si ate. Nagtago ka. Ayan, ito po yung bahay nila. Buti naman, bago lang siguro. Paano pa lang. Ikaw lang po yung nagpara pundar dito. Kasali naman Ilang po taong ka na po, Nay? 45 na. 45. Mamasukan sa Maynila. Ako. Babalik ka po doon? Opo. Ako, sana para hindi ka na bumalik doon, tutukan niya na lang. Yung asawa niyo po na dito pa? Nandun po sa kanila. Malapit lang naman po dito. Ayan. Medyo may dala kaming kunting tulong sa inyo. Pang unang tulong lang para kay gatas din ni Shine. Hello Shine. Ayan, bigay ko na lang po kay nanay ni pambili niyang gatas. Ito. Ayan. Galing kay kay Rose TV Vlogs. Ayan, salamat Rose TV. Naga po kayo? Ha? Naga? Naga. Uy! Ayan. Si Baby John. Gusto na natin to. Salamat Rose TV Vlogs dahil nag-support ka sa aking pangalan. Sabi mo ako na bahala dito. Ayan, binigyan na po natin kay Charmaine Arnaiz. Charmaine Opo. Ayan, wala pong makeup yun pero maganda na siya. Ayan, masaya siya. Ayun, nakatingin lang siya. Nakatingin lang si... Tanong si Hindi lang Ayan. si Mama. Uy! Uy! Ay! Bili kang gatas, Ay, may pambiling ko. ito na. Bigyan ng ating bigay ng ating OFW na sponsor. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
8, 9, 10, 11, yan. May bonus pa. Ayan, may bonus pa yun. Resto Pros TV Vlogs. Salamat sa padala mo. Ayan. Ayan po si... Hello, Shai. Salamat po sa binigay niyo tulong. Babalik kami dito. Ano? Pagbalik namin, pa-check up na natin si Rust. Si Rust. si Shine. Ayan po, Shine. Shine. Ayan. Puro picture nyo dito. Ayan yung asawa niya. Yun. Boyfriend lang. Ay, boyfriend niya. Kasi si Charmaine, Ayan. Magtugang ka mo? Kambal. Kapatid ko. Para bunso. Dalawa lang po yung anak niya. Apat po. Isang lalaki yung kahiga, yung panganay ko. Mm. Yung pangatlo po nasa Maynila. Nag-aaral na. Kawawa naman si Sana magawan pa ng paraan ng doktor. Kaya pa yan? Ito lang yung butas din. Wala talaga? Pwede pumatingnan din. Para Yan ang saka. Oo. Ay, mga kalingap. Ay, naku. Wala talaga. Wag na po. Wag na. Talaga po siya. Pero nung natuklasan po namin ng 1 month, parang may, yung parang sa hikaw po ba, di ba? Yung, Yung lubot niya? oo, parang Baka may gano'n. pag-asa pa. Pero bakit dun? Tapos biglang nawala na lang po sa tagal. Paano nangyari sa sa masilang bahagi na niya na lumalabas yung nabutas? Hindi naman po, ayun, basta doon na lang siya. Siguro pumutok Dapat maagat pa natin yan. Sana may sponsor sa kay Shine. Ayan, salamat Charmaine, Shine. si pangalan nito si Shane. Shane din. Shine, Shane. sige. Salamat. Bye na kayo po. Bye-bye. Bye-bye, Shine. Bye-bye, Shine. Bye-bye. Ito. Salamat po. Bye-bye. Balik po kayo. Ayan pong. Bye-bye. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damianay napapainda. Kalingap, Kalingap, dance, dance. Kalingap, Kalingap,